Dahil umuulan, hindi tayo makakabiyahe. Pero may naisip akong gawin. Gagawin akong video para sa inyo mga 69er. Tipid tip to. So wala pa natin pag umuulan ay yung fog sa mga helmet natin. Ngayon, punta tayo sa Alphamart. Meron tayong bibili na napakamurang anti-fog. Sana lang meron sila at bukas sila. Buti na lang talaga. Alright, see you in a bit, guys. Alright, good morning mga idol, and afternoon na pala. And since hindi tayo makabiyahe, gagawa na lang ako ng video kung paano mag anti-fog ng helmet ng murang-mura. So ito yung SEC helmet ko. So magiging medyo water resistant din siya. Spray bottle. So ganyan siya pagka nabasa. So mahirap mag-drive niyan, hassle. So, nahugasan ko na to, i-apply natin yung anti-fog system. Mga pala, sample. Alright, gawin natin ulit yon pagkatas kong i-apply yung anti-fog na murang-mura. Okay, so nahugasan na natin yung lens and i-apply natin ito sa loob at sa labas. May anti-fog property kasi ito. Gasgas na rin naman siya, so okay lang yan. Tapos sa labas. Ngayon, hindi lang to dito effective. Pwede rin to sa mga windshield ng kotse sa loob. So, pagkatapos nyan, pupunasan lang natin. Tapos tingnan nyo ito. Wala ng fog. So, yung Gillette na to is only 102 pesos compared sa mga anti-fog na binebenta online na pagkamahal-mahal. So, sulit na sulit to. Okay, so pupunasan lang natin siya.
sprayan ulit natin ng tubig. Diba? Dumudulas na lang. Hindi na namumuo parang kanina. So hindi na mahirap mag-drive. Tapos tingnan nyo ito ngayon. So yung Gillette na to is only 102 pesos compared sa mga anti-fog na binebenta online na pagkamahal-mahal. So sulit na sulit to. So mga idol, sana nagustuhan nyo yung video at makatulong sa pag-ride ninyo, lalo na dun sa mga Grab drivers na bumabiyahe ngayon. Alam natin mahirap yung panahon, yung sitwasyon, tapos nag-uulan na. So sana makatulong ko sa inyo, and marami pa akong tips and tricks na gustong i-share. So please like and subscribe to 69kph, and ride safe and God bless.